Parang kita mo. Parang may bigay mo ano po ba kayo naman yung sinabi sa inyo? Ay, ganito na lang yun. Samahan niyo lang po yung sa labas. May cake dyan. Afternoon po sa ating lahat. And syempre sa ating birthday celebrant po for today. Wala pong iba kundi si Ma'am Mary Rose Tamayo. Happy 18th birthday po sa inyo, ma'am. Ayan, happy 18th birthday po sa inyo, ma'am. And ma'am, okay ka lang ma'am? Parang nahihiya si ma'am. Nahihiya ka? Okay ka lang? Okay lang yan. Nagkawahiya. So once again, good afternoon po sa ating lahat. And ma'am, matanong lang kita. May ideya ka na ba kung kanino galing yung surprise na ito para sa inyo? Wala po. Alright, so malalaman niyo po yan mamaya. But before that, meron din po silang ipinadalang message na babasahin ko na lang po para sa inyo. Okay? Alright, basahin ko na lang po yung message niyo. Happy 18th birthday, anak. I hope na makapagtapos ka ng pag-aaral mo at lagi mong aalagaan ng mga kapatid mo. I love you, Angel. Mahal ko kayong magkakapatid from Mama. Ayan, palakpakan naman po natin si Ma'am Angel. Ayan, alam kong nahihiya ka, Ma'am, sa ngayon. Pero hingi na lang din po namin, Ma'am, yung message nyo para sa inyong Mama. Ay Ma'am Maggie. Ayan, huwag po kayong mahiya, ma'am. Okay lang po yan. Okay ka lang, ma'am? Nahiya ka? Okay lang yan. Kahit short message lang. Salamat, ma. Salamat, ma. Salamat. Nahihiya si ma'am. Okay ka lang? Ayan, yung papa daw nandito. Baka okay lang po bang hingin po namin sila ng message? Anong pangalan ng papa? Mr. Ronaldo Tamayo? Mr. Ronaldo Tamayo, tinatawagan po namin sila para magbigay ng at least short message para po sa ating birthday celebrant. Ayan, palakpakan naman po natin, Mr. Ronaldo Tamayo. Ayan, sir. Sir, message na lang po, sir, para po sa ating birthday celebrant. Sana pagigihan mo yung pag-aaral mo. Huwag ka munang boyfriend. At saka hotel. Love you. Ayan, palakpakan din po natin si sir. Ayun, and ma'am, okay na, baka kaya mo nang mag-message. Kahit short message lang. Alright, naiiyak ko siya. Palakpakan po natin ulit, Ma'am Angel. And may request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan ng happy birthday ang ating birthday celebrant. Okay, kantahan po natin si Ma'am, sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Palakpakan naman dyan. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And ma'am, meron din po tayong cake na nakanda. But before you blow the candle, ma'am, mag-wish na lang po muna tayo. Alright, and blow the candle in 1, 2, 3. Ayan, once again, happy 18th birthday po sa inyo, ma'am. And picture na lang po kayo, ma'am, dito.